Hello, kukuha ko ng kamatis. Ah. Oh. Ito po, bebe, oh. Ito po, oh. Malaki. Okay. Ano? Ito? Opo. Ay, ah. Hawakan mo muna to. Ito pa, bebe, oh. Yun pa, oh. Kunin mo na yan. Ano? Ito, oh. Ito. Yung dalawa. Ito, tsaka ito. Yun. Tingnan nga. Wow, ang dami. Bilangin mo nga. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Very good. Tingin. Lili mo ah. Easy.